Let us open our Bible on 1 John 4, verse 4. Praise the Lord. You are of God, little children, and have overcome them, because greater is He that is in you than He that is in the world. Yes. Napaka importante na. We are of God. Yun ang pinaka. importante sa ating buhay, that we are of God. Kaya sinabi diyan, ye are of God, little children, and have overcome them. Sino itong them? This is the devil. This is the enemies of God. Tayo po ay sa Diyos. Tayo po ay kanyang mga anak madaig po natin sila. Because greater is He that is in you than He that is of the world. So, kinumpayo dito ang Diyos at ang nandito sa sanglibotang ito na walang iba ang mga fallen angels. Because they are no longer up in heaven. They don't have any place in heaven kaya tinagurian silang dito sila sa sanglibutang ito and they are being reserved for eternal da damnation. Kaya sa ngayon, nandito pa sila, kasalamuha pa natin ang mga ito. But huwag tayong mabahala as long as we are of God. Kaya nga, sinabi dyan, if God is for us, who can be against us? Yan lagi ang ating intindihin. If God is for us, who can be against us? And we are repairing Satan, the devil. So, therefore, pagtibayin natin ang bawat buhay natin to remain of God. No, kailangan kailangan lang natin pagtibayin ang ating bawat isa sa sarili natin na wag tayong mahiwalay sa Dios. Ang makapaghiwalay sa Diyos, alam na natin ang kasalanan. So wag nating hayaan na magkasala tayo. Kailangan walang makapaghiwalay sa atin dyan sa Diyos. Para sa ganun, kasiguraduhan ang katagumpayan because greater is he that is in us than he that is of the world. Isa kasing sign, isa kasing tanda sa buhay natin lahat na ang Diyos kasama natin, na ang Diyos nagpapabor sa atin. Ano yung sign, ano yung tanda, o ano yung dapat malaman natin. Basa, Psalms 41, 11. Praise the Lord. By this I know that Thou favorest me, because mine enemy doth not triumph over me. Yan, sa pamagitan nito, nalalaman ko na ikaw ay pumapabor sa akin dahil ang aking kaaway hindi nananaig laban sa akin. Yan ang pinaka... Tinan yung mga anak ng Diyos dito sa Bible. Tinan mo yung mga angels doon sa langit na patuloy sa Diyos. Patuloy na nampalataya sa Diyos. Patuloy sumasamba sa Diyos, patuloy na naglilingkod sa Diyos, patuloy na sumusunod sa Diyos. So ang Diyos sumasama sa kanila. Pagkaroon ng karoon ng war up in heaven, di ba? Hindi na naig yung kaaway ng Diyos. Ganon din sa atin sa buhay sa sanglibutang ito. There is only one way for us to overcome them. Walang iba, Kinakailangan makita tayo that we are of God. Kinakailangan makita tayo na sa Diyos na tayo, being redeemed, being forgiven, being renewed, being obedient, faithful dyan sa Diyos. At magpakailan pa man, hindi mananaig ang jablo sa sinuman sa atin sa sanglibotang ito para agawin ang kaligtasan, para agawin ang nararapat mula sa Diyos na dapat nating tanggapin dito man sa temporal, lalot na sa eternal. Praise the Lord! Pag may mga pagsubok na nangyayari sa buhay natin, ano ang tinuturo ng Diyos sa buhay natin? Pag may mga pagyayanig, pinasa natin yung revelation ng nakaraang taon. Naka-state doon sa revelation ni Lord Jesus na yayanigin tayo lahat. Bawat isa sa atin yayanigin niya matira ang matibay so ibig sabihin niyan raranas tayo ng calamities spiritual calamities raranas tayo ng turbulence spiritual turbulence so anong gagawin natin huwag tayong lumabas sa lilim ng kanyang pakpak. kasi ang bagyo hindi yan permanente ang earthquake hindi yan permanente magano lang ang tornado hindi yan permanente. Oo, totoo sila. Oo, talagang nakakasira sila. Pero hindi yan permanente. So dapat habang dumarating sa atin yung mga spiritual calamities na yan, mga trials na dumarating sa buhay natin, kailangan wag tayong umalis sa Diyos. Wag tayong umalis sa lilim ng kanyang pakpak hanggang matapos ang lahat. So that these calamities will not leave us even any damage. But these calamities will bring us to to more glory and honor mula sa ating Panginoong Diyos. So yan ang pinaka-importante. Huwag tayong umalis sa lilim ng pakpak ng Diyos. Basahin natin. Psalms 57.1 Praise the Lord. Be merciful unto me, O God. Be merciful unto me. For my soul trusteth in thee. Yea, In the shadow of thy wings will I make my refuge until these calamities be overpassed. Yes, during calamities, during destruction, during catastrophe, under the shadow of his wings we will take our refuge. It will not bring us to damage to any disadvantages because we are under the care of God. under the protection of god we are taking refuge under his wings yan ang importante praise the lord sa buhay po natin so ano ngayon ang pagsubok sa atin dito sa holy place gawa ng demonyo gawa ng kaaway yung mga pundasyon gusto niyang umpog umpugin yung mga pundasyon gusto niyang i-shake yung mga pundasyon kumaari lang tanggalin niya sa pamagitan ng kanyang tukso bakit alam ni satanas pag ang mga pundasyon na ang masira malaki ang damage ni satanas at ito na yung pahiyag ni Jesus Christ na subukin tayo lahat praise the lord anong man anong mangyayari pag nagpayanig tayo, malaking damage. Pero kung hindi tayo magpayanig, walang damage na mangyayari. Walang isang porsinto na mawawala sa atin. Walang sino mang matatanggal sa paglilingkod natin sa Kanya. Basahin natin. Pag ang pundasyon ang maya, mayanig, basahin natin. Psalms 11 verse 3. Praise the Lord. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Yes. If the foundations, plural, be destroyed, what can the righteous do? Wala silang magawa. Para tayong bahay, pag ang bahay, pag ang building, any infrastructure na nakatayo buildings, pag ang pundasyon ang madestroy, walang magawa yung nakapatong sa kanila. Babagsak silang lahat dahil nakadepend yung building na yan sa foundation, sa mga, sa mga foundations. Ilan kayang foundations itong ating building? Marami ito, side by side. Siguro nasa 16 foundations ito. Walo-walo uh, ata ito. Marami. Kaya importante yung mga foundations. E ngayon, dalawa na lang ang foundation sa atin dito sa Holy Place na pinakamalalaki. Kami mga kapwa, senior pastors pag ito ang sirain ng ating kaaway, malaki ang damage na mangyayari. So, anong-anong stand natin? wag nating hayaan na makaisa ang jablo ang ating kaaway. Huwag mag tayo. Maniwala tayo. Basta ang makita lang ng Diyos sa atin, wag tayong umalis sa lilim ng kanyang pakpak. Hindi yan manaig. Hundred percent. Praise the Lord. Kaya, manindigan tayo under the shadow of the wings of our Lord Jesus Christ. Ganun man ang nangyari, ginawa ng Diablo, yung pinakapundasyon ng human being, sinira niya. Sino? Si Adam at si Eva. Anong nangyari sa mga binhi? Lahat, all have sinned and come short of the glory of God. Diba? So wag nating pahintulutan na makaisa ang ating kaaway. Kailangan hindi siya magkaroon dito ng damage na mangyayari sa atin para ma-preserve tayong lahat at makapaglingkod tayo sa Diyos in His own mighty way. Praise the Lord. Tingnan mo yung sitwasyon ng mundo. Basahin natin. Psalm 75 verse 3. Praise the Lord. The earth and all the inhabitants thereof are dissolved. I bear up the pillars of it. Yan. Ang mundo at lahat na nakatira na tunaw anong sinabi dyan? I bear up the pillars of it. Itayo natin ang mga haligi nito. Anong klaseng haligi ang itatayo natin? It must be founded upon the rock. It must be founded upon the name of Jesus Christ. It must be founded by God. It must be founded by Jesus Christ. 'Yun ang itayo natin. Kaya ang gagawin natin para maitayo tayo sa pundasyon na 'yan which is Jesus Christ. Hear the word of God and do. Hear the word of God and do. You are like a wise man which built upon his house upon a rock. Hindi yan natitinag because Jesus is the rock. Itayo natin ang bawat isa sa atin upon the rock. Ang mga banal na salita ng Diyos. Kinakailangan natin yan gawin, i-apply sa buhay natin para we are like a wise man na nagtayo sa kanyang bahay sa ibabaw ng bato na hindi mati- So let us bear up the pillars of it. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ang bawat isa sa atin manindigan sa salita ng Diyos. Bawat isa sa atin mag-akayan tayo. Bawat isa sa atin mag-ibigan tayo. Bawat isa sa atin magtulungan tayo, makatayo under the shadow of His wings. Basahin natin kung sira ang pundasyon ng ating spirituality. Basahin natin Psalms 82 verse 5. Praise the Lord. They know not, neither will they understand. They walk on in darkness. All the foundations of the earth are out of course. Yan. Pag yung foundations out of course, wala sa kanyang lalagyan, wala sa kanyang posisyon. Ibig sabihin niyan, walang kagamitan na malakas para itayo ang infrastructure. Ganito ang mangyayari. They know not, hindi nila alam. Neither will they understand. Wala silang pangunawa. They walk on in darkness. Para tayong lumalakad sa dilim. Wala tayong direksyon. Wala tayong salvation wala tayong liwanag sa buhay natin. Kaya kinakailangan ang foundations na dapat maitayo sa ibabaw ng bato na yan na walang iba si Kristo Jesus at walang ibang maitatayo dyan. Yun lang nagbasa, nakinig at sumunod sa salita ng Diyos. Kaya sa buhay natin, pag ginawa natin yan na itong foundations, na dapat maitayo sa ibabaw ng bato na yan by keeping the word of God. Hindi na yan ma-out of course. Pag hindi yan ma-out of course, gagamitin tayo ng Diyos. Magliligtas ng marami ng marami pang mga kaluluwa na hindi sila mapapahamak dahil matibay yung mga pundasyon na yan na itinayo ng Diyos sa ibabaw ng bato. Obedience to the word of God. Wala na pong wala nang iba. So, lapit tayo kay Lord Jesus Christ. Bakit? Sino pala ang Diyos? Sino pala ang Panginoong Diyos? Siya yung repairer of the bridge. Siya yung nagre-repair ng mga biak-biak, ng mga tendencies na matutumba. Kayang i-repair ng Diyos yan. Basahin natin yan. Isaiah 58 verse 12. Praise the Lord. And they that shall be of thee shall build the old waste places. Thou shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the bridge, the restorer of paths to dwell in. Yan. magbi build ng mga old waste places. Siya yung magre raise up. ng mga foundations of many generations. Actually, itong foundations na tinatayo ng Diyos in our generation. And there will be more foundations which God will establish to the next generation. Ibig sabihin niya, tinan mo si Sister Carmen, siya yung isa sa foundation sa kongregasyon ng Sambwangga dahil siya yung nagtatayo na president sa ministry. pinarest na siya ni Lord Jesus. So, sabi ko kay Pastora Bibing bago ako umalis. Pastora Bibing, huwag kang mabahala. Hindi si Taning kumuha kay Sister Carmen, kundi si Lord Jesus. So, obligasyon ni Lord Jesus. Palitan yung pundasyon na kinuha niya. Magkukuha siya ng mga anak ng Diyos na ipalit kay Sister Carmen. Para lalo pa kayong magbunga dito. Huwag kang mabahala. Kinuha ni Jesus si Moses. Naglagay siya ng Joshua. Kinuha niya si Saul. Naglagay siya ng David. Kinuha niya si Eli. Naglagay siya kay Samuel. Lahat ng kinukuha niya dahil kailangan na nilang mamahinga ang Diyos ang nagbigay ng pundasyon para maipagtaguyod ang kanyang pagliligtas sa mundo. Praise the Lord. <clears throat> o, kaya sa buhay natin, it is God who is the repairer of the bridge and the restorer of the paths to dwell in. E wag tayong matakot. God is with us. Kahit ano pang gawin ng diablo sa atin, wag tayong matakot. Wag tayong masindak. Hindi yan manaig magpakailan paman. man. Hindi at hindi yan mananaig magpakailan pa man. Dito sa Bible, merong gustong magbura sa Israel. Merong gustong magpahamak sa Israel. At itong taong ito, marami nang pinahamak ng mga bansa. Alaala niyo si King Sinachirib. Sabi ni King Sinachirib, ang ama ko at ako. Marami kaming tinumba na mga bansa. Yung mga Diyos-Diyos nila, sinunog namin sila. Kaya kayo, kayo ang isusunod namin. Sino yung Diyos ninyo na makaligtas sa, amin, sa aking kamay ngayon? Ay nanda na niya yung 185 Assyrian soldiers. Who is your God that can save out of my hand? Mininsyo niya pa yung mga bansa na kanyang tinalo. Huwag kayong maniwala kay Hisikaya na yan. Be not deceived with Hisikaya. Huwag kayong magpa-deceive niyan. Tinan mo, isa ang taktika ni Satanas. Sirain ang mga followers ng lead, na nilagay ng Diyos na leader. Sabihin ng kaaway ng Diyos. Huwag kayong maniwala dyan. Huwag kayong magpa-deceive dyan. Ganun. Ang, ang ano ni Satanas, ang kanyang tactics. Pero anong ginawa ni King Hezekiah? Dinala niya sa altar yung sulat ni King Hezekiah. Sabi ni King Hezekiah, O Lord, read and consider how this king of Assyria Defy You, my God, you are a living God. Buhay, na Diyos. Di ba sumagot ang Diyos ni King Hezekiah through the prophet? Praise the Lord. Then sabi ng Diyos, Thus saith the Lord, hindi siya makakabitio ng araw. Hindi siya makakapasok sa siyudad na mikalasag babalik siya kung saan siya dumaan, papunta, para atakihin ka, babalik siya the same way, pauwi. Tapos isang anghel lang ang pinadala ng Diyos mula sa langit. Walang ni isang naka-stretch ng kanyang bow to, to, to throw arrows. Patay lahat ang 185 Assyrian soldiers. Nung nakita ni Sinachirib, yung mga tao niya patay lahat umuwi siya the same way sa kanyang dinaanan. Pagdating niya doon, ang mga anak niya ng mga lalaki, siya, sila mismo ang pumatay sa ama nila. Then, nagsilayasan ng mga anak na pumatay. Min isang naiwan doon, siya na yung pumalit sa trono ng kanyang ama. So, ibig sabihin yan, wala makatouch sa mga sa kanya. If God is for us, who can be against us? Praise the Lord. Praise the Lord. Hindi yan makaano, maka manaig. Kaya mapalad tayo na magpa manatili sa lilim ng pakpak ng Diyos, sa lilim ng kanyang kalooban, sa lilim ng kanyang banal na salita sa kabanalan at sa katuwiran. To God be the glory. So, yun. Natalo si ano? King Sinat Chirib, pati yung 185 Assyrian soldiers. Kaya, tayong lahat, i-claim natin the same promise of God under the shadow of His wings we will take our refuge until the attack of Satan, until this calamities matapos ito, and we remain intact, we remain strong in our Lord Jesus Christ. So, ano ang gusto ng Diyos sa buhay po natin? Basahin natin. At ano ang ginagawa niya? sa atin. Basa, Psalms 11, 4 and 5. Praise the Lord. The Lord is in His holy temple. The Lord's throne is in heaven. His eyes behold, His eyelids try the children of men. The Lord trieth the righteous, but the wicked and him that loveth violence, his soul hateth. Yes. Sinusubukan niya ang mga matutuwid kaya yung revelation ni Lord Jesus Christ nung New Year, mag-iisang mag taon na ngayon, sabi ni Lord Jesus, susubukin ko kayo lahat. O, di ba? The Lord tryeth the righteous. Praise the, Praise the Lord. Sinusubukan niya ang righteous. Pero yung wicked, sino itong nagre-represent na wicked? na gusto ng kaguluhan, gusto ng rebellion, gusto ng kung ano-ano pang mga kaguluhan, violence, di ba? Driven by Satan ito. Huwag nating paintulutan siya. His soul hated, kinapuutan ito ng Diyos. Kaya, let us remain righteous in the eyes of God. Basa pa, Psalm 7, verse 9. Praise the Lord. O, let the wickedness of the wicked come to an end, but establish the just, for the righteous God trieth the hearts and reins. Yan. Mahinto ang kasamaan ng mga masasama at ma-establish ang mga ganap alang-alang sa... for the righteous God trieth the hearts and rains so ibig sabihin yan, ang purpose ng mga pagsubok na ibibigay ng Diyos sa atin para lalong pagtibayin ang just at lalong puputulin ang gawa ng Jablo sa ating buhay so meron itong tinatawag na aral meron itong purpose ang Diyos sa buhay natin lalo nya tayong i-establish lalo niya tayong papagtibayin dyan sa kanya. Tinan mo yung, alam mo kasi sa mga pagsubok o kaya tukso, dyan natin ipakita ang ating loyalty sa Diyos, obedience sa Diyos. Para bang mga estudyante tayo? Saan ba binabasihan ng teacher? Di ba pag sabi ng teacher, all right, class, tomorrow bring whole sheet of paper, we got, or we will be having long quiz. Mahalaga yun, yung araw na yan. So yung teacher, ahead of that, nagbigay na ng pointers. Nagbig nagbigay na ng lessons. Meron ng araw na in point. So sa test na yan, doon makikita sino ang mga estudyante na nakikinig, sino ang mga estudyante na nag nag nagtatrabaho talaga sa pag -aaral. pagtapos pagdating doon sa bahay binabasa yung uh, diniskas ng teacher at gumagawa ng mga experiment sinusubukan ng sarili kung kan, kung may, may exam kaya ko na kayang masagot ang mga question ito yung mga possibilities na questions ito yung mga characters memorize ko kaya yung mga tao yung mga petsa na mga importante ganun ba pag quiz pagtapos sa result, hindi na titingnan sa teacher yung result. Sabihin ng teacher, all right, all right class. Tapos na kayo nag-quiz, tapos na po ma'am. Exchange paper. Then sagutin natin ang tamang sagot. O na-check nyo na, o itapon nyo na yan sa basura. Ha, hindi po. Doon tumitingin ang teacher. Pass all your papers. At masinop yan titingnan ng teacher. Ire-record yan ang husto. From highest to the lowest. O kaya ganun sa buhay natin. Pag may pahiyag ang Diyos, yayanagin ko kayo, susubukin ko kayo, wag kang magtaka. The Lord trieth the righteous to establish the just. Praise the Lord. Pagtitibay ito sa atin. Diyan malalaman sino yung reader, sino yung hearer and doer of the word of God. Diyan ngayon malalaman. So sa mga pagsubok na yan, diyan tayo masyadong inoobserbahan ng Diyos. Kasi diyan ang, ba ang base niya sa resulta ng ating buhay. Kaya, alam na natin ang ways of God Katulad din siya sa teacher. So, pagbutihin nating lahat. Let integrity and uprightness preserve us. Ano yung integrity? Kung magawa ka ng mabuti at tama, kahit walang nakakakita. That is integrity. You are honest. Praise the Lord. Yan ang makapreserve sa'yo under the hand of God walang makaagaw sa iyo, walang jablo na magsira sa iyo, na manaig sa iyo. Because greater is he that is in you than he that is of the world. So, anong dapat natin gawin? Pagdating ng mga tukso, pagdating ng mga pagsubok, na kahit sa bibig natin, hindi tayo magkasala. Basahin natin yan. Psalm 17, verse 3. Praise the Lord. Thou hast proved mine heart. Thou hast visited me in the night. Thou hast tried me and shalt find nothing. I am purposed that my mouth shall not transgress. Yan, sinubok mo ang aking puso. Binisita mo ako sa gabi. Ano yung gabi? Tukso kahirapan, pagsubok, persecution, affliction, lahat-lahat na ng mga klasing tukso sa buhay natin, pagsubok sa buhay natin para yayanigin tayo. You have visited, visited me in the night. You have proved mine heart. Tapos sinabi dito, Thou hast tried me, sinubukan mo na ako. And shalt find nothing, wala, wala kang nakita. I am purpose That my mouth shall not transgress. Yun ang ating alalahanin. Praise the Lord. Jesus Christ is the very example. When he was reviled, he reviled not again. When he suffered, he threatened not. Nor was guile found in his mouth, but committed unto himself that judged righteously. Yan ang tama. Because you believe that God is alive. You believe that God is watching you. You believe that God is not dead. God is listening. God is hearing. Kaya nga sabi nga ni David? Thou knowest my sitting down, my uprising. Thou knowest my thought apart off. Before I have spoken any words, you have known all already. this is too high for me. Totoo yan. Praise the Lord. Praise the Lord. So, i-commit mo sa Diyos kasi siya yung accurate na nakakaalam sa buhay natin. And He is going to judge us all together. Lahat tayo i-judge ng Diyos. He is, kaya nga sinabi dyan eh, The heart is deceitful above all things and desperately wicked. who can know it, I, the Lord, that render it according to your deeds. So, ingatan natin ang ating puso, ingatan natin ang ating bibig, ipurpose natin that shall not transgress even in our speech, even in our pananalita. Purpose talaga natin, pigili natin yung bibig natin to God be the glory. Binibigay natin sa Diyos. Anong posisyon ng Diyos? Let Him do according to His authority. Tapos tayo mga anak ng Diyos, sinusubok, sinusubok tayo ng Diyos. Kaya importante magbasa lagi ng Bible. Importante makinig lagi sa salita ng Diyos. Para lahat ng mga lessons, lahat ng mga aral dyan, yung mga justice in judgment, yung mga resulta sa bawat tao na gumawa ng ganito, gumawa ng ganyan. Ano yung dealing ng Diyos sa kanila? Huwag natin yung kalimutan. Praise the, Praise the Lord. Kay darating din sa atin, tayo rin ang susubukin ng Diyos. Hindi pwede wala tayong pagsubok. Walang studies or schooling na walang test, walang exam. Wala. Lahat yan. The same with God. Praise the Lord the same din sa ating Panginoong Diyos. At kung sa studies at pag-aaral, merong parangal sa mga achievers, may parangal din sa Diyos. Kung merong graduation, meron din tayong graduation sa Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat yan. Ganon din ang gawa ng ating Panginoong Diyos. So last verse, bakit may mga pagsubok sa buhay natin anong purpose nito? Is this for the for bad purpose or for the good? Basa, Malakay 3, verse 3. Praise the Lord. And he shall sit as a refiner and purifier of silver. And he shall purify the sons of Levi and purge them as gold and silver that they may offer Unto the Lord an offering in righteousness. Praise the Lord. He shall sit as a refiner and purifier of silver, and he shall purify the sons of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. para itong mga lingkod ng Diyos, sons of Levi, na nagsiserve sa spiritual, ito yung unahin niyang subukin para mag o sila ng righteousness. For God's glory and for God's honor. Praise the Lord. Oh, so lahat, mga anak ng Diyos, may mga pagsubok talaga, but hindi manaig yung ating kaaway. Dahil greater si Jesus Christ greater and just na sumasa atin if we are of God so sasama siya sa atin he is tested and proven in heaven as well and on earth alam mo masarap mag-pray yung ano yung bago ka ba mag-pray sa personal mo yun ang ginagawa ko lagi bago ako mag-pray ng aking personal prayer ko, ano yung sino yung gusto kong i-pray, anong hiningiin ko, anong gusto kong i-pray, i-recite mo muna yung the Lord's Prayer. Tapos isa ulo mo yan, isa puso mo yan, at isa gawa mo yan. Our Father, which is in heaven, holy, hallowed be your name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Especially the word of God. And forgive us as we forgive those who trespasses against us. Wag natin kalimutan to forgive those who trespasses against us. Praise the Lord and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the glory, thine is the kingdom, thine is the power forever. Then bago ka mag-start, i-establish mo muna yung puso't isip mo na ka-align sa kanyang kalooban. Ang sarap. To God be the glory. Kaya, tomorrow mag- proceed na kami sa Luzon. By 15th arrival na namin lahat sa Tugigaraw, by 16th conference na po namin lahat ng mga pastors. Ano ang i-pray natin sa gabing ito for that event, for that purpose. That manatili tayo sa Kanya. Huwag tayong lumabas. Meaning to say, huwag tayong maghakbang ng kasalanan. Huwag tayong maghakbang ng kalikuan. Huwag tayong maghakbang ng ungodliness. Remain holy. Remain righteous. Remain calm. Remain meek. Remain humble. Remain pakumbaba lahat ng ating yuh, lahat ng karakter na binuhos si Jesus na example sa atin that we should follow his steps, leaving us an example that we should follow his steps. Who did no sin, when he was reviled, he reviled not again. When he suffered, he threatened not, nor was guile found in his mouth. But committed himself unto him that judged righteously. Bakit? We acknowledge his kingship over us. We acknowledge His authority over us. We acknowledge His judgments over us. Praise the, Praise the Lord. And we consider that He is looking at us. And we consider that He is listening at us. And we consider that He is with us. Buhay na buhay ang Diyos sa atin. Praise the Lord. Praise the Lord. So if, kung kinonsider natin na buhay ang Diyos, we must be conscious that He is looking at us and in the day of trials, in the day of tests, in the day of temptation, in the day of calamity, alam ng Diyos kung saan tayo nagpapailalim. Alam ng Diyos kung ano ang ating ginagawa. Even in our speeches, alam ng Diyos yan. So therefore, dapat walang makita kahit ano pa man sa bibig natin. It is being purpose that it transgress not tingnan natin ang jablo kung makalusot pa siya. Hindi yan makalusot. Kailan makalusot si satana sa tao? If he seduce and entice us and tempt us to do wrong. Yan. Temptation enticing you, seducing you, do wrong with promise of pleasure, with promise of protection, with promise of reward, with promise of gain. Yan ang temptation. So, para hindi makaisa si satana sa atin, huwag mo siyang hayaan, manaig. Be obedient to the sound, to the perfect law of God. Dito tayo lahat sa salita ng Diyos. Kaya let's pray for everyone's protection. Let's pray for strong unity. Let's pray for a strong uh, bonding of the spiritual leaders of God under the banner of Jesus Christ, under the name of Jesus Christ. Wala nang iba, tayong katagumpayan wala na tayong iba pang maka-endure tayo looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Without Him, we can do nothing. Kaya pasalamatan natin ang Diyos. We can overcome Satan. And we can continue serving God in righteousness and in holiness according to His example. Na pinakita natin lahat. he is our master he is our leader he is our example yeah, to god be the glory may god bless all of us para if the foundation can never be destroyed the righteous can do continuously the work of the lord the work of the ministry the work of the ministry will prosper the work of the ministry will become fruitful. The promises of God will be given. All the, the fulfillment of the Holy Scripture, we will be part of it. Because hindi na tayo iba. we are already part of God. Kaya natin ang ating May God protect all together. Praise the, Praise the Lord. And preserve. And bring us to endure. unto the end. Bahala na kung maubos man tayo lahat, basta si Jesus lahat kukuha sa atin. Bahala na maubos tayo lahat, basta nandyan tayo lahat kay Jesus Christ. Sino man yung mga bagong sibol, sino man yung mga darating na mga henerasyon, ma-preserve sila, makapagpatuloy sila, magbunga sila lalo, basta tayong lahat. Let us remain under the wings of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Magsitayo pang lahat